May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pagbabawal sa mga non-essential travel sa Baguio City, pinalawig hanggang Agosto 15. 6 na harang dahil sa paggamit ng mga pekeng travel document. Paglabas sa bahay ng mga Tagalawag City, limitado pa rin. Vigan City, isinailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine. Vaccination sa mga guro sa Baguio City kontra sa COVID-19 patapos na. Bahang dulot ng high tide sa Barangay Carael, Dagupan City, perwisyo pa rin sa mga residente. Mga coach at kaibigan ni Olympic silver medalist Carlo Paalam, proud sa natamo nitong tagumpay. Binagong tema ng isang hotel sa Baguio, may kakaibang gimmick. Ano ang pagkakaiba ng contract of sale at contract to sell? Tatalakayin sa Ikaw at ang Batas. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Bawal pa rin ang mga non-essential travel sa Baguio City. 6 naman ang naharang sa checkpoint dahil sa paggamit ng pekeng travel document. Magbabalita si Charles Limon. Hanggang sa Agosto 15 pa ang pagbabawal ng mga non-essential travel sa Baguio. Kaya mahigpit pa rin ang mga border checkpoints papasok sa lungsod. Ito'y dahil pa rin sa banta ng Delta variant. We need to extend it kasi nga nakita natin na tumataas lalo yung kaso. Yung pag-determine ng PGC kung ano yung mga specimen, that is just a way of establishing how wide yung area na ng transmission, but it definitely does not tell us how many or ano yung volume na ng people na affected or infected ng Delta variant. Binasabi lang sa atin, ito na yung spread. This is the wide, this is the area that's already being infected. So it's up to us sa local government to analyze yung cases natin. Sa gitna ng pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang parte ng bansa, inaasahang magtatagal pa ang paghihigpit. Kaya wala munang turistang pumapasok sa lungsod. Habang walang turista, kanya-kanya munang diskarte ang mga hotel sa lungsod. Importante kasi yung seguridad din natin muna dito sa lungsod ng Baguio. So we understand why we have to do this. It's very important na habang maaga ay ma-prevent natin yung pag-spread nitong very deadly at nakakahawa na Delta variant. So, para sa kapakanan nito ng lahat ng ating mga kababayan. So, ang maganda rito ay we do it the right way para hindi na rin humaba siguro itong pagbawal sa mga turista. We're agreeable to whatever restrictions that are being implemented now because it's for everybody. Ang talagang bumubuhay ngayon dun sa mga hotels na bukas ay yung promo sa mga locals natin. We entice them na mag-staycation. So, yun naman ang market na nakikita natin, itong mga kababayan natin na medyo pagkatapos itong tuloy-tuloy na pag-uulan, gusto rin naman siguro nilang mag-relax. So, nagbababaan ng presyo ang mga hotels ngayon. It's an opportunity for them
na ma-enjoy din yung mga facilities natin. Isa din ngayon sa mga binabantayan ng pamahalaan ang pagpasok ng ilang individual na gumagamit ng bogus na travel documents. Noong weekend, 6 na katao ang naharang sa checkpoint sa lungsod dahil sa paggamit ng pekeng negative result ng RT-PCR test. Naharap ang 6 sa kasong paglabag sa Republic Act 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bilang bahagi rin ng paghigpit, ipatutupad sa Alaminos City, Pangasinan ang Uniform Travel Protocols. Sa mga nagbabalak mamasyal sa nasabing lungsod, alamin ang detalye sa report ni Bea Beltran. Opisyal nang ipinatupad kahapon ng pamahalaang lungsod ng Alaminos ang Executive Order No. 57 o Uniform Travel Protocols. Alinsunod sa Executive Order No. 57, lahat ng turistang mula sa labas ng Pangasinan na nagbabalak pumunta sa Alaminos ay kinakailangan gumamit ng S-Pass o ang Safe, Swift, and Smart Pass at mag-register sa pangasinan.tarana.ph. Lahat ng mga kinakailangan dokumento ay dapat may upload sa https:/s-pass.ph para makuha ang travel pass through permit. Ang mga authorized persons outside residences o APOR mula sa national government agencies, local government unit at private sector na magmumula sa ECQ at MECQ areas ay kinakailangan magbigay ng mga sumusunod na dokumento. Valid government-issued identification card at travel order o travel itinerary. Lahat naman ng hindi APOR na magmumula sa ECQ at MECQ areas ay kinakailangan magsumite ng negative RT-PCR test result na nakuha 3 araw bago bumisita sa lungsod. Ang lahat naman ng mga magmumula sa lugar na hindi kabilang sa ECQ o MECQ, maging APOR man o non-APOR, ay kinakailangan magbigay ng valid government ID. Habang ang lahat ng kompleto na ng bakuna ay kinakailangan makapagbigay ng COVID-19 domestic vaccination card na mula sa lehitimong vaccination establishment. Magkakaroon din ng symptom screening ang mga turistang may Travel Pass-Through Permit o TPP sa pamamagitan ng AT code bago payagang makapasok sa lungsod. Hindi naman na magkakaroon ng mandatory testing maging ang pag-quarantine para sa mga turistang papasok sa lungsod. Maliban na lamang kung napakita ito ng sintomas ng COVID-19 pagkatapos ng symptom assessment. Asahan na mahigpit itong ipatutupad ng PNP Alaminos City, CDRRMO, POSO at barangay officials. Bea Beltran para sa Luzon Headlines. Malapit nang matapos ang vaccination kontra COVID-19 ng mga guro sa Baguio City. Paghahanda ito sa nalalapit na pasukan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Magbubukas na ang klase sa Oktubre. Bahagi ng paghahanda ng mga guro kagaya ni Teacher Carol ang pagbabakuna kontra COVID-19. Kasi almost in our school, 3/4 na po yata nabakunahan. So we are confident to start our new school year. Pero we are doing all the health protocols. So medyo kampante kami. Pero syempre, watch out pa rin yung health protocols kahit nabakunahan na. Nangungulila din kasi siya sa face-to-face class at lalo na sa kanyang mga estudyante. Kaya naman, hiling niya matapos na sa madaling panahon ang pandemya. Nami-miss niyo na din po face-to-face class? Yes, actually. Especially nung nag-virtual kami. Tapos nakita namin yung mga pictures ng mga bata na sinad nila through GC. Yes, actually. Na-miss namin. I hope, sir, na matapos na tong pandemic na to. Kasi, syempre, ang dami ring nabago. Wala na yung normal life, lalo na yung mga bata na nag-aaral. So, we hope na matapos na tong pandemic. Matapos na rin yung vaccination para makastart na rin po tayo ng klase. Isa lang si Teacher Carol sa mga nabakunahan na mga guro sa Baguio City. Parte sila ng Back to School vaccination rollout ng DepEd at DOH para sa lahat ng mga school staff at sa lahat ng mga paaralan sa lungsod. Ang start po ng rollout ay nagsimula po noong July 22. Okay, so, yun po yung first day. Ngayon po, depende po kasi doon sa binibigay pong bakuna ng Health Services Office kung ilan po per day yung ating nabibigyan. Kasi very dependent po doon sa supply ng vaccine ng ating vaccination rollout. So, ang target po natin ay at least
bago po yung September 13, at least lahat, o kung hindi man, 70% po ng ating mga DepEd employees ay nabakunahan na po. Sa monitoring ng Schools Division Office ng Baguio, malapit nang maabot ng mga guro sa lungsod ang herd immunity. As of this moment, there are already 1,299 DepEd personnel that includes teaching and non-teaching who receive vaccination from the city government, which is located at Baguio City National High School. That makes up 50.37% of the total number of SDO personnel who received their vaccination already. As regards to the acceptance of vaccination, it is 100%. With full support yung vaccination program ng ating gobyerno. That's why we are advocating back to school as an advocacy to enjoin everybody to get vaccinated. Sa ngayon, papalo na sa 50.37% ang immunization rate ng mga guro sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bilang tugon sa mabilis na pagdami ng kaso ng COVID-19 sa Lawag City, limitado pa rin ang galaw ng mga residente. Kasabay nito ay ang pagsasagawa ng malawakang disinfection sa mga establishmento. Nagbabalita si Ana Marinas. Limitado muna ang paglabas ng mga taga-Lawag City. Mga pharmacy at food delivery services lang muna ang nagbukas. Ipinatutupad kasi ang No Movement Day. Ito ay para bigyang daan ang disinfection ng mga establishmento sa lungsod. Maganda ang hakbang na ginawa ng City Government of Lawag dahil dito sa No Movement Day, maaring mabawasan ang COVID-19 cases sa syudad. Ang No Movement Day ay tugon sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Pinangunahan ito ni Mayor Michael Kion, katuwang ang Department of Public Safety, BFP at PNP. Yung Sunday po, yung No Movement Sunday na tinatawag natin, so all establishments is subject for disinfectant. Magdi-disinfection po yung kwan natin, Bureau of Fire Protection natin. Kaya almost lahat po ng establishment is closed except po yung mga drugstore, hospital, yung mga food deliveries, gasoline stations. Yung mga ganong establishments po ay naka-open po para maghatid pa rin ng tulong sa mga nangangailangan. Sa kasalukuyan, ang lalawigan ng Ilocos Norte ay nakapagtala na ng 4,173 active cases. 254 dito ang bagong kaso, 194 ang mga nakarecover at 7 naman ang namatay. Sa buong Ilocos Norte, Lawag ang may pinakamaraming kaso. Kaya naman patuloy ang mahigpit na pagbabantay sa mga border control checkpoint. Yes ma'am, pertaining sa border control checkpoint, patuloy po yung ginagawa natin na 24 hours. So 24 hours po na may nakabantay na tropa natin doon, umulan man o umaraw, yun na po ang nakakalungkot. Kapag umulan, nababasa rin po yung mga tropa natin. So 24 hours po yun. So restriction po, in-ensure natin ng papasok dito sa Lawag City, yung tinatawag nating authorized persons outside the residence or yung mga empleyado ng mga permitted establishment during ECQ. So marami naman po to kasi localized naman po to. May pakiusap naman si Governor Matthew Marcos Manotoc para sa lahat. I know this is a dark time. Naniniwala po ako that we'll get through this and we'll be better and tougher for it. So tulong-tulong na lang po. Let's all do what we can. And let's be safe. Wag na po muna mag-gathering for now. We ask our religious sector also, please, wag muna na yun, no? Let's go virtual muna. And everyone, watchful sa mga communities po natin. Ana Marinas para sa Luzon Headlines.
Samantala, nagsimula na ang pamimigay ng ayuda sa mga taga Batac City, Ilocos Norte. Nagsimula na ang pamamahagi ng ayuda sa Batac City, Ilocos Norte. Labis naman itong ipinagpapasalamat ng mga residente. Magbabalita sa pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa Batac